Hi guys! Ngayon naman ay magtutour tayo sa Hong Kong Disneyland. Sa train pa lang, ramdam mo na kagad ang Disney feels. Siyempre, makikita natin dito ang iba't ibang sikat na mga Disney characters. Pagpasok pa lang ng Disney Park, meron na kagad market or store para sa mga souvenirs. Merong mga keychain, merong mga cups, meron ding umbrella, meron stuffed toys, at iba pa. Siyempre, huwag niyong kakalimutan humingi ng mga stickers. Kukuha tayo ng map kasi kailangan mo ng map dito. Maliligaw ka dito pag wala kang map. Pagpasok pa lang, mafe-feel mo kaagad yung happiness na para bang nagpa-flashback ang mga childhood memories. Ayan. So, kaliwat kanan ng mga souvenir shops na makikita natin dito. Makikita din dito ang iba't ibang klaseng theme ng mga restaurants. Itong Royal Banquet Hall ang napili namin. Pagpasok ng Royal Banquet Hall, pwede kang mamili kung Japan, Grill, Guangdong, or International yung kakainan. At syempre, ang mga design dito sa loob ay napakaganda. Ramdam na ramdam mo talaga ang Disney feels. So paano? Kain muna kami. Katapos namin kumain, start na kami mag-ikot. Unang pinunta namin yung PhilharMagic. Here we go! Itong PhilharMagic ay 3D, kaya kung mapapansin nyo yung screen, parang kakaiba. Don't worry guys, gagawa ko isa pang video para sa complete version ng show dito sa PhilharMagic. It is with deepest pride and greatest pleasure that we welcome you tonight. And now, the dining room of the rest. Soup du jour, hot hors d'oeuvre, while we only live to serve, try to grace the
Swerte kami sa pagpunta namin dito kasi merong almost 5 na events or performance na gagawin sila. Isa na dito ang Flights of Fantasy. Etong parade na to ay isa sa mga inaabangan dito sa Disneyland at kaysa ibang Disneyland na hindi mo dapat palipasin. Don't worry guys, gagawa ko isa pang video para sa complete version. Susukan na yung mamaya kakaikot. Ay, na, ikaw pala to. Buzz Lightyear, sorry. Buzz Lightyear. Pagkatapos ng Flights of Fantasy, pumunta na kami sa iba pang mga destinations. At syempre, hindi namin papalipasin ang Iron Man experience. Talagang amazing ang mga nandito sa loob ng Iron Man experience. Sayang nga lang kasi hindi pwedeng i-film ang loob. Guys, to be continued muna tayo sa ating tour. On our next part, papakita ko sa inyo iba pa ang naming experience dito sa Disneyland. Thank you for watching. Please like and subscribe to my channel. See ya!